Mula yung katawan nito. May nakita rito si Inoy guys. Kaso lang kamil. Gagamba rito. Sobrang liit. Ayan o. Ito guys. Kawawa na gamba o. Masyado yung maliit. Ayan o. Ako anak. Yo, what's up guys? For today's video ay maghanap kami ng gagamba rito. Yan, kasama ko naman rito sila Inoy at si Butchok guys. Kaya dito kami maghanap guys oh. Dito sa spot na to. Dito sa ibabaw. At hanggang doon. So yan, tingnan natin guys kung anong makikita nating G. Ha? Yan guys, oh, dito guys ay may nakita si Inoy ng sapot. Ay kaso lang masyado itong manipis. Ayan. Pintik. Yan yung nakita nyo. Sobrang liit ng gamba. Tigrihan. Tigrihan ba to? Kaya tang gambang melon. Gambang melon. Oh. Meron dyan, Chok? Wala? Ayan na. Dito guys, oh, may gagamba rito. Sobrang liit. Ayan oh. Gambang kwanto. Pulang pusod. Pulang pusod to guys. Yan, sobrang liit niya dito. Yan, palakihin pa natin to. Sapot! Dito guys, may sapot guys. Saan? Nay naman ulo ni sapot dito. Dito Noy, baka maputol yung sapot dong. Ayan o, sapot niya dito guys. Doon? Saan kayo? Ay, Chok. Wait sa Chok. Baka maputol yung sapot niyan. Hindi natin makita yung kadugtong nito. Mukhang wala dito sa... Dito kaya sa kabila. Tingnan natin. Yun. Saan patungo? Ang layo. Oops! Hindi gagamba, Chok. Naman? Oo. Asa? Kamil. Ayun. Sayang. Salan. Sayang guys. Kamil. Yun. Kinuha ni Inoy. Nanti sila nun. Kamil man. No? Yan. Nay, butang. Ayun, nahuli. Lala. Saan? Nah. Sapot dito guys. Oh, nakita ni Inoy guys. Yan, tingnan natin dito. Bayo. Sige, hanapin nyo. Doon. Dito kadugtong yung sapot niya. Doon? Mukhang nandito yata. Tingnan natin dito. Basin dako. Tingnan natin kung mayroon bang laman ito. Nadako. Mayroon yan guys. Ako anak. Nadako. Ako amana. Yan. Mayroong laman oh. Ano kaya ang G to? Sige ha. Ako Ah. anak. Ayan guys oh. Ako Team anak. size na gagamba. Sobrang ganda nito oh. Ako anak yun. Napakasulit ni. Napakasulit nito guys. Ako anak naman. Yan oh. Wala. Ganda. Mamula-mula yung katawan nito. Sobrang balbon pa. Ayos. Daan ka ako sa. Gambang hagonoy. Okay. Yan na Nay. Yan, binigyan na natin kay Inay guys. Walang chop. Yan. Mukhang may nakita doon si Butchok. Asan Chok? Meron dyan Chok? Asan ba? Lah. Sapot oh. Wait sa Noy. Baka. Nasaan kaya yung gagamba dito? Ayun Chok. Ha? Ay. Bahay na lang. Yung saman? Yan guys oh. Ito yung sapot niya guys. Bahay. Yan oh. Nare? At yung bahay ng gagamba oh. Ito na lang oh. Wala nang gagamba guys. Ito na lang yun. Taguan na lang yung natira. Ibalsi. Sayang. Wala na yung gagamba dito. Wala na. Baka nakuha na ang iba dito guys. Saan? Naman. Ayan guys oh. May gagamba yan guys. Tingnan natin dito.
Kunin natin guys. Anong gagamba to? Ako na kamel mo Oops. man dako. Yun. Oh, kamel. Oh. Wala ako. Yan guys, oh. Camel. Danoy. Camel, Noy. Wala. Ano? Maliit na camel. Oh. Ayun na. Ayan, ayan, ayan. May nakita sila dito guys. Saan? Sapot. Ito yung sapot kaso lang. Tu ari utol ni. Di man gaanong makapal dong. Asa kaya yung kadugtong nito? Tingnan natin. Walang kadugtong. Naputol na yung kadugtong niya dito guys. Mukhang wala to. Walang gagamba to dong. Yun, dito guys, may nakita ko rito damang oh. Lah, may damang pa dito, Chok. Oh. Dalawa guys, magkatabi. Tu ari. Diyan lang kayo. Asa ba? Ayan, tingnan natin dito yung gagamba. Oops, grabe naman itong gagamba na to. Napakaliit. Sobrang liit nito, Chok. Oh. Agad. Hala, kawawa na gagamba oh. Saan na to? Walang galamay sa kabilang kuwan niya, side. Anak ka ayo. Kamel. Tigrihan. Ano? Kawawang gagamba, Noy. Wala, ambil. Ayaw. Wala na. Pabayaan lang natin yan dyan. Ito namang isa. Ayan, asan kaya yung gagamba dito? Wala. Uyo. Medyo maliit yata to guys. Kasi maliit yung bilog dito. Di ato. Oh. Hindi na natin yan kukunin, Chok. Ni asa tatado. Maliit yan. Duo. Masyado yung maliit. Ayan o. Ako anak. Itiman. Kapuyo. Maliit ito guys. Ayan, dito guys. May nakita ko ritong sapot oh. Ayan. Wait, Chachok. Ako na magkuha nito. Ayan, tingnan nyo guys oh. Yung gagamba rito. Hindi ka. Dako. Yun. Ayan, kunin natin dito. Baka tumalon eh. Isa. Yun, tumalon nga. Maliit guys. Pulang pusod yun. Saan dong? Kamay. Oops. Yun nga oh. Tulamon. Tulaman. Maliit. Tulamon. Tulamon. Balon. Balon. Sa'yo na to, Chok. Ulit ko ko. Kumpuma lang. Kata, Ayan guys oh. Chok, kuyog. Native na gagamba. Gagambang pulang pusod. Asa na? Pabayaan na natin yan. Mahina yung ganyang gagamba. Ayun na. Ayan, tingnan natin dito guys kung mayroon ba itong gagamba sa loob. Naajud. Naajud guys. Saan? Mayroon? Liit naman ito. Masyadong maliit guys. Oh? Itiman. Mataas sana yung galamay nito. So lang maliit pa. Asa yan? Sa'yo na yan, Noy. Yan, ang kapatid eh. May nakita rito si Inoy guys. Kaso lang kamil. Ayun. Aglag na. Ito guys oh. Kamil. Daming kamil. Oh, Noy. Ayaw, di ko. Yan, pabayaan natin dito guys. Saan? Mayroon? Mayroon, Chok? Asan, Chok? Wala? Ayun na, tayo na. Doon tayo. Wala, Chok. Ayun, dito guys. May nakita na naman ako rito ng sapot, oh. Oh. Grabe, sobrang kapal na sapot dito, guys. Ayan, tingnan natin dito yung gagamba. Ayun, oh. Kala, dako dun. Sana, Noy? Wait, sa Noy. Ayun. Dito yung gagamba guys. Ay. Sayang ng gagamba nito. Yan.
Kulang ng galamay guys. Ayun oh. Galamay. Oh, Sayang. dali. Ganda sana ng gin ito. Galamay. Kaso lang Wala sakit. 1-2 lang yung galamay niya. Wala sakit. Bayaan natin na Noy. Yun na lang yan. Sayang. Ganda sana.